Hello po guys! Kumusta po kayo? Saan mang sulok ng mundo po kayo ngayon? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So sa ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. Pero, meron po tayong dapat isaalang-alang yung makagawa ng ating YouTube channel. Dapat, meron po tayong Google account. Kasi pag wala po tayong Google account, hindi po tayo makaka-access sa YouTube. Kasi si YouTube, pagmamay-ari ni Google. So, para masimulan na po natin, please keep watching this video. So, yung una po natin gawin guys, pumunta po tayo sa Chrome. Nakita niyo yung sign in sa gilid. Click natin yon. Then, click create account. Tapos may nakalakay dito sa ilalim na for my personal use, for my child, or for work or my business. So, yung i-click natin is yung for personal use. And then, nagre-require dito ng info natin, yung first name. Halimbawa, yung sa akin guys, sample ko na ito kasi meron na po akong Google account. Gagawa tayo ng sample. And yung last name is i-click natin yung next. Yung month sa birthday niya. Day. And then year. Yung sa gender. Female. Then click natin yung next. Then dito guys, nagsasuggest si Google ng mga email na gagamitin natin. Pero kung gusto nyo guys na kayo mismo yung gumawa ng personal ninyo, na hindi kayo magsaselect dito, pwede rin. Pero since sa akin meron naman ako, kuha lang tayo dito guys ng pang sample natin. Halimbawa ito. Tapos i-click natin yung next. And then, gagawa po tayo ng password. Then, nagre-require siya ng recovery email. Yung ilalagay nyo dito guys, yung email ad ninyo kung meron kayong ibang email ad. So, since ako, sample ko lang naman ito, so skip natin. So, ayan na siya guys. Yung ginawa natin email ad. Ito yung guys, privacy and terms ni Google. I-click lang natin yun pagkatapos natin basahin. Click agree. So, ayan na siya guys, yung ating Google. Click natin itong dot and then click YouTube. So, ito na po siya guys, yung ating ginawang email sa Google. Kung napansin nyo itong letter R, yun. Click natin ito. And then, sa taas naka-appear yung pangalan natin, tapos yung email ad natin sa ilalim. So, i-click po natin itong your channel. Dito, nakalagay yung name. Dito sa name, pwedeng yung palitan ito kung anong gusto nyong name sa inyong channel. Sa inyo po yun, kung anong gusto nyong pangalan sa inyong channel, pwede nyong palitan yun. So, pag okay na sa inyo, click nyo yung create channel.
So, ayan na guys, meron na po kayong channel. Ito na siya guys, yung inyong channel na ginawa. So, ayun na yun guys. So, kung may natutunan po kayo sa aking ibinahagi na video, pakiclick na lang po ng subscribe button at huwag pong kaligtaan hit yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po and God bless!